Ta. Kwentuhan ng kwentuhan. Happy, thir ah, happy Thursday. Happy Wednesday morning po sa inyo mga kapatid. At kapag Merkoles, tayo po ay trabaho, negosyo, consumer. Hatid po ng Department of Trade and Industry every Wednesday. At ngayon nga po ay Wednesday, kaya it's DTI Day today here on Perfect Morning. At sa mga suki po natin na nakikinig sa Radio 5, 92.3 News FM, magandang umaga po muli sa inyo. Sa mga suki natin na nanunood naman sa isa pa nating tahanan sa 1PH. Yan po ay para sa mga Signal Cable subscribers we're on channel 6 we're also streaming on news5.com.ph at sempre kami po ay live din sa ating facebook page at ngayong umaga po kwentuhan po dahil nga miyerkules abay trabaho negosyo consumer po ang ating tututukan sa ating modernong panahon ano mga kapatid high tech na po kung tawagin ang pamimili nako ako po yeah karamihan sa atin, hindi na nga nagmumol eh, di ba? Addict na tayo kahit, kumbaga, imbes po minsan, yung iba, puro games ang inaatupag. Pag uh, nagkikill ng time, ay shopping ang ginagawa online. Pero, uh, yan nga nga po ang usong-uso ngayon, ang tinatawag na online shopping. Medyo, nung, kung naalala nyo po mga kapatid, last year, ano, well, every Wednesday talagang DTI na po tayo dito. Naikwento ko yan kila Yusek uh, Boy Bismonte kung paano ko na biktima. ng online. 'Di ba minsan yung ano nagdadalawang isip ka tuloy kung uh, gugustuhin mo pang bumili kasi yung kalidad ng ini-expect mo eh hindi naman namimit? or kung ano yung binili mo, abay totally iba doon sa dumating sa iyo. Ano po? Paano ba uh, nga ba masisiguro po ang proteksyon ng mga mamimili sa ganitong klase po? ng komersyon ngayon. Yan po ang nais natin bigyan pansin sa nalalapit po na pagdiriwang ng World Consumer Rights Day sa susunod na buwan. Yes. Kailangan po, alam nyo po ang inyong mga karapatan bilang isang consumer. Ayan, para pag-usapan po mga kasama natin, ngayong umaga mula po sa Consumer Protection and Advocacy Bureau o CPAB. Tama ba ako? Of course, kasama po natin, Director Dominic Tolentino. Hi, sir! Hello, Sheryl. Long time no see. Ay, no. Kanina po, yun siya po ang uh, nahuli niyong kahuntahan ko dahil it's been a while. What? Wait, yeah. two, three decades? Yeah, yeah. <laughs> I've known your <laughs> mom about uh, 20 years ago uh -oh. at magkasama kami sa Meko, so, Taipei. Yes, napapagalat And si Sherry noon ay batang-bata pa, <laughs> mga 17 years old, di ba? Siguro po, mga ganon, 17, 18. Uh oh, well, I'm 46 now, yes. No, I was already 20s pala, kung 20 years yeah, ago. Yeah, yeah, yeah. Oh, mga uh -oh. nasa early 20s. Mukha lang akong 17 noon. <laughs> At kasama rin po natin si Ms. Thea Baltazar, and uh, Consumer Protection and Advocacy Assistant Division Chief. Good Hi, morning. Ms. Thea. Hello, good morning. Good morning. Okay, simulan ko dito sa World Consumer Rights Day. Ayan. Bago natin pag-usapan itong, oh, kung paano na po protectionan yung uh, uh, mga mga po natin online. Ano po itong consumer right, World Consumer Rights Day? Paano po ito nagsimula? Well, um, taya before you ano proceed, no, I'd like to mention that ito po ay isang international event na nagaganap tuwing March 15 at ito po ay nagsimula sa Uh, yung WCRD ay nagsimula po sa Amerika noong March 15, uh, 1962. And uh, mula po noon, ito po ay pinagdiriwang na natin at ito po ay nasa ikatatlumpong taon na na pagdiriwang dito po sa Pilipinas. Ito po ay pagpapalaganap ng mga uh, karapatan ng ating mga consumer, at pagbabago po ng kanilang behavior bilang isang consumer at kailangan po itaas po natin ang kamalayan ng mga consumer sa Pilipinas lalong-lalo na po ang mga kabataan dahil naniniwala po kami na kung alam nila yung karapatan at responsibilidad nila, ito mm -hmm. po ay makakatulong, hindi lamang sa lipunan, kung hindi sa kanilang sarili. Mm -hmm. Tama. So ngayon po, ay uh, ngayong taon, so every year, yung ating uh, World Consumer Rights Day, iba-iba ang tema. So this year, ang tema po natin, okay, sustainability on uh, Sustainability <clears throat> World Consumer Rights Day 2020 ay ang The Sustainable Consumer. Can yeah. you uh, discuss this further, Ms. Stay, uh. yes. Sige po. So yung tema ngayong taon is The Sustainable Consumer So every year, nagbibigay po yung Consumer International ng tema uh, mm -hmm. para sa World Consumer Rights Day o tinatawag nating WCRD na ginaganap every March 15 po ng taon So yung focus po ng uh, The Sustainable Consumer ng tema ngayon is about changing the consumer behavior mm -hmm. So Ah, uh, dati meron tayong um, you consumer uh, behavior you tayo. produce, you consume, at saka you dispose the product, no? So ngayon, kinuklose natin yung loop. So mula mula production, uh, consuming, and then disposing. So yung sa disposing natin, nandun tayo sa three Rs, 'di ba? Reduce, reuse, recycle. Mm -hmm. So ngayon, iniiwasan natin yung disposal. Or kung hindi man natin maiwasan yung disposal, um, binabalik natin to mm -hmm. by recycling. So ano uh, naging basihan ng ating tema this year? Because ano yung uh, pinupunto? Bakit um, uh, ito yung naging basihan ng ating tema? Uh, uh, naging anchor din po ito sa isa sa mga 17 uh, UN Sustainable development goals natin. So, ika-12 po na uh, UN Sustainable Goals, development, uh, UN SDG, uh, Yes po. Uh, UN SDG number 12 is Sustainable Consumption and Production. Mm -hmm. so, Ma'am Ma, Ma Cheryl, siguro nais ko idagdag doon na talagang yung uh, climate change, mm -hmm. eh, napapanahon na ang lahat ng mamamayan ay maging mas concerned and magkaroon ng tinatawag na compassion towards environment dahil naniniwala tayo na lahat tayo mm -hmm. ay nagko-contribute Yes. At lahat tayo ay may responsibility na proteksyon na natin ang kapaligiran. Mm -hmm. Pag sinabi po natin, Sir Doma, no, na sustainable consumption and production, ano po ang uh, gusto nating ipaintindi sa ating mga consumer? Siya, uh, ang ibig sabihin po nito, bilang isang consumer, bilang isang mamamayan, ay maging mas uh, mapag-isip po tayo bago tayo gumawa ng isang bagay. Mm -hmm. Unang-unas, sa pag- uh, pagtatapon natin ng ating mga waste, pagbili ng mga produkto na hindi naman kailangan at sobra-sobra. Kailangan po rin ay maging conscious tayo sa mga tinatawag na mga mga expirations ng mga produkto at kailangan din tayo ay maging, pati sa fashion, maging sustainable fashion conscious tayo at uh, talagang lahat ng bagay, pag-isipan po natin muna to get our money's worth also. Yes. Oo. Kasi, yeah. ah, minsan, nasosobrahan. Ah, mm -hmm. diba? So, hindi lamang po gusto natin ma-encourage sa na bumili. Kayo nang bumili, pero mag-isip kailangan, sandali, teka mm -hmm. muna, preno naman paminsan minsan. Minsan, kailangan ay uh, yung yung uh, i-considera ano po, uh, sabi nyo nga eh maging maalam, uh, suriin mabuti, at mapanuri. mapanuri. Mm. At alamin kung kailangan, kailangan din talaga. ba yeah. Minsan Oo, talaga. Yes. saka Cheryl, dapat malaman natin ang daming mga mga ano, mga packages na talaga naman nakakainis sa consumer, but Bilang consumer, lang. dapat mag-isip mag tayo. Part uh -huh. of their sales promo yan eh. Mm -hmm. But kung mag expire lang yan at hindi naman magagamit, sayang lang. Mm -hmm. Mga kapatid, break lamang po tayo ng kaunti. Inaanyayahan po namin kayong sumali sa ating talakayan. Kung may mga gusto po kayong katanungan, maari po kayong tumawag o ibahagi ang inyong opinion sa 8633-0072. Again, 8633 0072. or you may post your question sa aming FB page. Ito po ang trabaho, negosyo, consumer, hatid po ng DTI dito sa Perfect Morning. Huwag po kayong bibitaw, magbabalik po kami. Para sa mga kapatid 1021, kami po ay nagbabalik dito sa trabaho, negosyo, consumer, hatid po ng DTI. Mag TNK balita lamang po ako muna mga kapatid. Ano? Umaasa po ang Department of Trade and Industry na makakalusot ang Senate Bill 1357 na, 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 na Corporate Income Tax and Incentives Rationalization o Sitira Law sa final reading nito sa susunod na buwan. Ayon kay DTI Secretary Ramon Lopez, malaki ang may Tutulong ng nasabing tax reform bill para mabawasan ang mga agam-agam na mga nais mag-invest sa bansa. Sa pamamagitan po ng sitira, ang uh, corporate income tax sa bansa ay unti-unting bababa mula 30% hanggang 20% sa loob ng sampung taon. Kapag uh, nagkataon, hindi na ito nalalayo sa buwis na ipinapataw ng mga kalapit nating bansa sa ASEAN na nasa 17 hanggang 25%. Ayan po. At pinag-uusapan po natin ito nga pong World Consumers A Rights Day. At ang tema po this year mga kapatid ay ang sustainable consumer. di ba, Gaines? Yes. <laughs> Ayan po. At kasama pa rin po natin of course mula po sa Consumer Protection and Advocacy Bureau o CPAB Director Dominic Tolentino at si Mistaya Baltazar. Siya uh, naman ang Protection and Advocacy Assistant Division Chief. Okay. Pinag-usapan po kanina natin yung ano ba yung ibig sabihin Nasagot niyo po uh, sir Dom ano yung sustainable consumption and production. Ano po ang naging parte naman ng uh, DTI sa konsepto po ng sustainable consumption and production sir? Uh, una sa lahat uh, nung nakaraang taon kami ng uh, uh, nagkaroon tayo ng Asian Regional Forum on Sustainable mm -hmm. Consumption and Production. This was followed by the National Consumer Congress With the same theme, both event aim to raise the awareness among the government agencies, consumer, and business sector. At uh, natutuwa kami dahil napakarami na nag-attend. Mm -hmm. mm -hmm. That's nice. So ngayon po, ang mag ano po ang magiging focus naman ng uh, ating selebrasyon uh, ngayong uh, World Consumers Day po, this 2020? Yes. Sheryl, um, uh, this year, uh, we decided to raise the awareness at palawakin pa yung aming uh, uh, range, bababa kami sa mga estudyante. Ito yung mga tinatawag na uh, new generation consumer advocates at kami po ay pupunta sa iba't ibang universidad upang kausapin at magbigay po ng consumer educations sa iba't ibang universities sa Metro Manila NCR. Pero ito ay gagawin din ng mga regional office sa buong Pilipinas. Mm -hmm. Would you like to add Ms. Thea? So yung magiging focus nga ng celebration ay yung behavior. Yes. na ano, how uh, yung yung uh, how the consumer behavior affects yung consumption mm -hmm. and the production pattern yung ating lifestyle kasi uh, na mm -hmm. yung choices and then yung purchases we make impacts doon sa ating natural resources so you, we want to be more ano ba uh, conscious conscious sa ating and uh, give importance to our environment Yes. And we have to give our commitment mm -hmm. para makatulong tayo sa pagpe-preserve ng environment lalong-lalo lalo na ngayon ang dami-daming uh, lumalaganap na sakit and uh -huh. some of them are airborne and alam naman natin na kailangan ang environment maging malinis para tumaas ang immune system ng mga tao. Mm -hmm. Kung may mababahagi ba kayo na paano ba ang behavior ng ating mga consumer? Meron bang survey na isinagawa kayo diyan? Uh -huh. So uh, yung ano po yung Consumer International um uh, sila po nagbaba sa atin ng resulta po ng Nielsen survey oh, uh -huh. uh, noong 2018 at sinasabi po doon uh, 73%, 73 na 73 percent ng mga consumers na na tanong nila uh, willing silang uh, mag-change na kanilang lifestyle para maging sustainable. Mm -hmm. So pero ito depende din syempre sa presyo. Uh, oh. accessibility ng yes. produkto at servisyon na sustainable. Mm -hmm. Yun mm -hmm. po. Tsaka, madagdag ko lang doon. Alam mo, hindi lang naman sa Pilipinas eh. In other countries like Japan, uh, Thailand, and mm -hmm. Singapore, napaka-conscious nila about you know being a sustainable <laughs> consumer. Mm -hmm. It's high time for the Filipino people yes. also Oo. to practice the same mm -hmm. kasi importante na tayo mismo wala namang magmamalasakit sa ating bansa, kundi tayo rin mga Pilipino, di ba? diba? Mm -hmm. Mm -hmm. Napag-aralan ba o tinignan ba natin kung paano yung ating habit? Yung ating ah, uh, meron consumption na kung, habit. Meron akong report dyan. Alam mo, mm -hmm. ang mga Pilipino, medyo pag minsan ay... Pag nasa ibang bansa sila, sumusunod sila. Alam mo? Especially mm -hmm. sa disposal ng mga waste nila. But sa Pilipinas, my god, pag nakita mo pa yung ibang mga sasakyan sa North and South diversion, kahit pa lalaking uh, mga sasakyan 'yan, pag binaba ay minsan nagtatapon sila which is napakalungkot. Ako dumadaan ako ng South Super Highway going to Tagaytay, nakikita ko minsan yung mga magagarang kotse pa mismo walang disiplina. Dapat sa bahay pa lang, turuan natin ang ating mga anak, turuan natin ang ating mga kasambahay, turuan natin ang ating sarili. Huwag lang natin sabihin, dapat gawing natin practice at isama sa sistema natin ang maging isang sustainable consumer. Okay, next month po natin is celebrate nga po ito. Ano po yung mga activities Uh, Sir Dominic ano po, and Miss Thea na nakalatag ng uh, sipab para po sa World Consumer Rights Day. Thea, uh, tuloy mo muna. So, um, start them young tayo, no? engage the future generations. On Sustainable Consumption and Production. So mag-iikot po tayo sa mga universities uh, around Metro Manila. At ito po yung schedule natin. March 3 po, uh, Caloocan High School. March 6, sa uh, PUP Manila. Uh, March 10, sa Paranaque High School. At March 13 po, St. Paul University. So magkakaroon po tayo ng talk. And then, pagkatapos ng talk, magkakaroon tayo ng poster-making contest sa mga bata. May quiz bee poster-making contest po tayo. Tsaka, idagdag ko lang, magkakaroon tayo ng oath of support para maging isang sustainable consumer. Ang mga kabataan, ang the new generation yes. sustainable consumer, ito po ay papalaganap namin, hindi lang sa NCR. Importante yung commitment nila uli, maramdaman nila, at yung participation nila. Mm -hmm. Napakahalaga nito kasi we have to be passionate about advocating to yes. become a responsible, Oo. sustainable consumer. And start them young. Yes. yeah you know, Yung awareness nila. <laughs> it has to be. Uh, kasi yung mga edad natin yeah. matitigas na alam, ulo natin. Alam, na, alam mo Sheryl, <laughs> isang, isang innovation na ginawa namin because we do the advocacy and that's part uh -huh. of our bureau. Magkakaroon kami ng mga, you know, meron na kami mga jingle na ginawa ngayon. Mm -hmm. And uh, siyempre, yung polisiya, importante. Kami po ay nagka-craft ng mga policies about sustainable consumption. Mm -hmm. That's under our office, the Consumer Policy and Advocacy Bureau also. Mm -hmm. So ayan po mga kapatid, yung lectures and forums. I will be, okay, March 3, Caloocan High School. Okay, PUP Manila, March 6. Paranaque High School March 10 and the St. Paul University March 13. Pero you kind of mentioned kanina na pwede ano, this will happen also sa labas ng NCR. Yes, yes. Because we have our regional office and our regional of official mm -hmm. na ito po ay ginaganap uh, all over the Philippines nationwide. Oh, oh in fact internationally also Kung hindi kakayanin the entire month pwede naman i ano 'di ba i-extend this is such such a good ano uh, project ano sabi ko nga tayo syempre yung mga edad natin matuturuan pa naman yan but if they stay if we start young Diba? And then eventually, ito may papasa nila sa mga susunod pang generasyon mm -mm. ay uh, malaking bagay And pagdating Sherry, din sa... We don't stop advocating to become a responsible, sustainable ano, uh, consumer. Mm -hmm. In fact, sa lahat ng pag-ikot namin, sa lahat ng consumer education, dinadala namin yan. Because uh, under Secretary Ruth B. Castello is our advocate, a strong advocate. At kasama namin si Secretary Mon Lopez. Ganun po si Yusek Boy Vismonte. Maraming salamat dahil nabigyan kami ng pagkakataon ngayon na lalo pa namin may palaganap pang advocacy namin. At mga kapatid, sa ating pagbabalik, tanongin na. Ang tanong, alam niyo ba ang inyong mga karapatan bilang isang consumer? Ano po? Ano ba ang mga karapatan ng ating mga consumer? Yan po ang ating tututukan. Kasi hindi naman pwedeng... Ama, um, maturo uh, tayo ng turo kung paano tayo may yung, yung uh, change ng ating behavior sa pagbili. Pero bili lang tayo ng bibili. Hindi nyo naman po alam ang inyong karapatan bilang isang mamimili. Huwag po kayong bibitaw. Magbabalik po ang trabaho, negosyo, consumer. Hatid po ng Department of Trade and Industry dito po sa Perfect Morning. Music. oras natin mga kapatid 10:37 kami po ay nagbabalik dito po sa trabaho negosyo consumer hatid po ng Department of Trade and Industry dito sa Perfect Morning kasama pa rin po natin si uh, Director Dominic Talentino and uh, si Ms. Thea Baltazar at pinag-uusapan po natin gusto naman natin ngayon pag-uusapan ay eh, celebrate nga tayo nang celebrate. ano may mga tema po tayo every year and then ito po yung uh, pagiging mas uh, yung behavior po natin at yung tamang uh, consumption habit sana. Pero kailangan alamin muna natin yung ating basic rights as a consumer. Ano po mga kapatid? Okay, ang isa pong uh, sangay po ng DTI na nasa ilalim po ng Consumer Protection Group itong CPO yung Consumer Protection Advocacy Bureau. So, ano po ang papel nito pagdating po sa mga consumer? Okay po. Go ahead po, Sir uh, Don. Okay. The Consumer Protection or Consumer Policy and Advocacy Bureau, kami po ngayon ang uh, nag-a-advocate. Kami po ang nagpapataas ng kamalayan ng mga consumer tungo sa kanilang mga karapatan at responsibilidad. Kami ay bumababa sa iba't ibang local government unit kasama na rin po ang barangay unit at nagkakaroon po kami ng tinatawag na consumer education. Isa po sa isang uh, basic rights na gusto kong i-mention mm -hmm. ngayong umaga dahil walo po ito ay yung right to basic needs. So meron po tayong con Consumer Act ano po na Apa. na tinatawag at dito po nakapaloob yung iba't ibang karapatan po ng isang consumer mm -mm. na mahuhubayo. Okay. So, so, sa ilalim po nitong Consumer Act, yung tinatawag na 8 rights of a consumer na sinasabi nga po ni uh, Sir Dominic Tolentino. So, simulan natin yung sinasabi niyong first basic uh, rights to basic, basic needs. needs. Okay, Number, go ahead po. Uh, can I just mention the 8 first? Sure. Uh -huh. okay. Right to basic needs, right to safety, right to information, right to choose, right to representation, right to redress, mm -hmm. right to consumer education, right to a healthy environment. Okay. Masimayin po natin isa-isa yan. Yun po, ayan mga kapatid, ha? hindi po natin alam, walo po ang nakapaloob na consumer rights po dito sa Consumer Act. Ito pong Consumer Act of the Philippines ay, uh, policy po ng uh, state uh, to protect po yung mga interes ng ating uh, consumer, promote yung general welfare and establish po yung standards of uh, conduct for business and industry. Nesteya puntahan ko itong right to basic needs. Okay, mm -hmm. when you say right to basic needs, ano po ibig sabihin na uh, so dyan po uh, we're talking about survival. Um, food, mm -hmm. clothing shelter healthcare mm -hmm. education Um, of course at affordable prices po na kayang-kaya ng ating mga mamimili. use uh, user right to basic needs sa uh, DTI po, naglalabas po tayo ng suggested retail price list or yung tinatawag nating SRP list. So nakapaloob doon yung ating mga basic necessities at prime commodities o yung tinatawag natin na BNPC. Ah, mm -hmm. uh, po naka So may mga sardinas tayo doon, bottled water, Uh, even noodles. Mm -hmm. So, po. Yun po, talagang ano, yung uh, yung basic din na nabibili natin, ano yung yeah. kadalasan nagkakasama po. But of course, maliban dun sa dapat na affordable ito, ah, may good quality pa rin. Of course. Doon diba? natin, yan po ay karapatan nating mga mami-mili na ganito yung mga produktong ating mabibili. Okay, right to safety. What is right to safety pagdating po sa consumer right Mhm. Ito yung uh, t uh, yung po ito ng mga consumer laban po sa mga marketing ito mga pag uh, market ng uh, online yung marketing of hazardous goods and services. Yes. When you say hazardous uh, uh. goods and services, ano po ito? So diyan naman po pumapasok yung ating standards, no? Meron tayong under um Consumer Protection Group, nandiyan po yung Bureau of Philippine Standards. Uh, sila po yung gumagawa at nag implement ng mga standards natin. Under BPS po, they have licenses. So mm -hmm. meron tayong ICC o yung Import Commodity Clearance na nakikita po sa mga household appliances natin. So pag bumibili tayo ng mga appliances, tinitingnan natin yung ICC mark or yung mm -hmm. yeah. PS mark, yung mm -hmm. uh, product safety mark. Mm -hmm. uh, yun po, yun po yung uh, isa po sa one of the ways na maprotektahan tayo bilang consumers kaya mahalaga po na alam natin 'yan at hinahanap natin at hinahanap yung marka natin, natin yan. kadalasan ano yan eh pinapaalala sa atin pag dumadating ang Pasko of, kasi oh, yung mga christmas, christmas lights lights, kung oh, oh. how safe it is kailangan may tatakpo 'yan yan ay minamarkahan uh, mula po yan sa DTI na na-inspect yan dumaan hmm. yan sa pag-check ng kalidad at pumasa, kaya siya Quality. markado ng ice May marka siyang ICC. ICC or PS Mark. Or PS, PS Mark. So yan yung local or yung imported, ano? Opo. Depende kung ano yung uh, marka dyan eh. Opo. O -o. Pag uh, right to safety din po, yung sa pagkain naman. So hmm. labels, nandyan po yung expiration date. Uh, sa ingredients, kung may mga allergen ba na bawal sa tao, mm -hmm. yun din po yun sa right to safety natin. Right to information naman. Sige. Uh, ako naman, uh, sa ating karapatan upang magkaroon ng tamang uh, impormasyon at mapangalagaan ang kanilang uh, mga kaalaman. Magkaroon ng uh, malinaw na patalastas ang mga etiketa at iba pang diwasto at di matapat na gawain. Ito yung uh, gusto kong ibigyan din dito na dapat maging uh, mapanuri sila doon sa mga price tags at saka doon sa hindi hindi nakapanliling lang na mga sales promo pictures na makikita ninyo. Dito nga pumapasok yung mga online, ano, di ba? Oo. Yung kaninang, ano, ashenair diba? <laughs> ano, uh, ko. Uh -oh. Na, di ba, misleading. Mis yung mga nakikita natin minsan na mga photos. And then sabi nyo nga, yung mga detalye informations yes, uh -oh. na inilalabas nila. Tsaka makikita mo minsan, ang ganda-ganda ng picture, ang laki-laki ng burger pag bilgay mo. Binili mo, kampalanggot na lang. Isang subo lang pala. Oo, diba? Burger! Hindi oh. sa burger. Burger! <laughs> yeah At alam naman nila na meron silang tatakbuhan. Mm -mm. Yan ang DTI 1384. Yan. Yeah. Tapos uh, kasi nga po doon sa right to information, yan, even the labelings, no? Yeah. Nakalagay dyan dapat lahat ng impormasyon. Mm -hmm. At dapat yun ay lahat tamang impormasyon. Yes. ano At uh, kasama din ba dyan yung tama din ng laki nang oh, ano oh, nung pagkakasulat oh, oh. kasi yung mga put, may may mga times talagang hindi mo na mabasa na parang to the point na nabaka fine ng print na parang ayaw na nilang no, malaman ng, <laughs> ng, ng consumer yung detalyeng nakalagay oo oh, <laughs> so ito i am okay this is one of our rights pero uh, ito rin ay uh, uh, binabantayan ng DTI na pag may mga ganitong mga um, mga negosyante mm -hmm. na hindi naglalabas ng tamang impormasyon o detalye sa kanilang mga produkto. Mm -hmm. Okay. Tama. Right to choose. Okay, what's right to ako, choose? Ako magpapaliwanag okay. nito. Uh, may karapatan ang mga consumer na bumili at pumili ayon sa kanilang kakayanan. Ika nga, minsan nag-i-issue kami ng SRP pero option din ng mga consumer kung ano yung gusto mong bilhin ayon sa kakayanan mo bilang tao. Mm -hmm. So, may karapatang kang pumili. Nakalahati na tayo mga kapatid. We have four more rights ano, to discuss. Right to representation, right to redress, right to consumer education, right to a healthy environment. Huwag po kayong bibitaw. Ito pa rin po ang trabaho, negosyo, consumer, hatid po ng DTI. Samantala, narito muna po ang isang paalala mula sa Family Rubbing Alcohol. Tuloy sa pagdami ang tinatamaan ng coronavirus disease o COVID-19. Payo ng health experts, magpalakas ng kalusugan at panatiling malinis ang katawan. Ngayong kapo sa face mask, mainam na raw na ugaliing gumamit ng alkohol kada may nahawakang hindi sigurado ang kalinisan. Malaking tulong na yan bilang panlaban sa kumakapit na germs at virus na nagpapakalat ng mga sakit. Ang paalala pong ito ay mula sa family rubbing alcohol. Mabagsik sa mikrobyo, subok na disinfectant. Hindi lang pampamilya, ng sports pa Aris natin siyem na minuto bago mag alas 11, bilis po ng panahon. ano Simulan, uh, balikan ko po itong, uh, okay, mag-TNK Balita ako and then let's discuss yung nalalabing apat po na consumer rights. Okay, bilang bahagi po ng pagnanais ng pamahalaan na palawakin ang komersyo ng mga produktong Pilipino sa Middle East isang outbound business matching uh, commission po ang pinangunahan ng Department of Trade and Industry Export Marketing Bureau sa ginanap na uh, golf food. Ayan, parang golf food, parang ganun, no? So, golf food to. 2020 sa Dubai World Trade Center noong nakaraang linggo. Labing isang food companies po ang nakasama ng DTI at isa po sa layo ng DTI ay ang palawakin nga po ang kaalaman ng mga malalaking kumpanyang Pinoy, maging ng mga micro, small, and medium enterprises o MSME sa larangan ng high-level promotions, targeted market intelligence, and business matching, at uh, focus training and capacity building. Naging katuwang po ng EMB sa milestone na ito, ang Philippine Trade and Investment Center Middle East and Africa, Okay, putahan po natin Ms. Thea and uh, Director uh, Tolentino. Ito pa pong uh, nalalabing apat pa na karapatan ng mga consumer. Right to representation. Okay, ito po, ano po ang ipinoprovide nito sa mga consumer? Sinasabi naman po sa right to representation na meron tayong karapatan maiparinig yung ating boses sa public hearings or sa kung ano mang government policies na kinacraft po ngayon. Mm -hmm. uh, meron tayong mga consumer organizations nationwide uh, at doon po binubuo nila yung mga, bumubuo sila ng consumer organization para maipahayag po nila yung kanilang mga saloobin sa mga mm -hmm. ginagawang polisiya ngayon. Mm -hmm. Right to redress. Ano naman pinoprovide nito, uh, Director uh, Tolentino? Ito ay panungkol sa kanilang karapatan upang uh, mapangalagaan ang kanilang uh, mga uh, mapangalagaan yung mga uri ng kanilang mga paninda dahil naniniwala tayo na dapat mabigyan ka ng libreng tulong sa paglilitis at ipagtanggol ang iyong mga karapatan. Mm -hmm. So, yung sa pagdating sa kalidad, ano? Yes. Kalidad ng uh, pag yung poor, yung quality ng goods, or uh, hindi ka-satisfied mm -hmm. doon sa uh, service na iyong uh, nakuha, mm -hmm. ay may karapatan ka yes. ng na uh, reklamo. Nais we're... ko lang ipaliwanag, meron tayong tinatawag na division na mediation, kung saan... Uh, pinabilis pa natin ang proseso ng paglalagak ng inyong complaint pinaghaharap minsan natin ang mga mga complainants at pagkaroon ng settlement at uh, nagkaroon din tayo ng uh, uh, pamamalakad na mas mapabilis pa ang pagbibigay ng desisyon upang Uh, makatipid ang mga consumer, hindi na magpabalik-balik, hindi na kailangan kumuha ng mga abogado at doon pa lamang ay mabigyan na ng solusyon. Oo, that's good to know ano para hindi din ma-discourage <clears throat> ang mga consumer na magreklamo. Kasi mm -hmm. minsan nung no, mga unang panahon ay wala namang mangyayari diyan, wag na lang. Mm -hmm. Ano kinatatamaran. Pero pag nakikita mong may action, yes. Ayun, ito ay isa na dapat na ating uh, Uh, pinoprotektahan mga kapatid at isa po ito sa right nga po natin. Pwede tayong magreklamo. Yes. At kailangan po yan at uh, uh, obligado po sila na dinggin ang ating reklamo you know. dahil karapatan po natin yan. At aksyonan. Nais nice ko lang uh, ipaalam din sa iyo na meron kaming 98% ng solution rate nice. dito sa mediation. Good job! Mm -hmm. At yan ay under Consumer Policy and Advocacy Bureau. Uh, uh, ito po ay sa functional group ni Yusek Ruth Castelo. Mm -hmm. Right to Consumer Education. Ano naman ang pinoprovide po nito? Yes. So para po tayo makapagreklamo, kailangan alam natin kung ano yung inireklamo natin, ba? Diba? Kaya meron tayong uh, karapatan para sa consumer education mm -hmm. um, ngayon po may programa po tayo sa CPOB at sa sa consumer protection group uh na meron tayong Consumer Assembly sa barangay. So umiikot po kami sa mga barang barangay dito sa Metro Manila at kami ay nagkoconduct ng consumer education. Ito ay ginagawa rin nationwide. nationwide at uh, nakalimutan ko na ang director po natin doon sa mediation ay walang iba kundi si Ronel Abrenica under FT Fair Trade Enforcement Bureau. mm -hmm. Okay, ito, konektado uh, po ito sa ating tema, no? Mm -hmm. Sa ating tema, yung ating huling uh, right, itong right to a healthy environment. Mm -hmm. At siyempre, uh, pwede natin yan i-connect dito po sa ating uh, tema ngayong yes. taon. Apo. So, ito po yung consumer right uh, na mamuhay at magtrabaho sa isang environment na healthy at hindi threatening sa ating kalusugan. Mm -hmm. uh, pero kung tayo mismo consumer, e, eh, nava-violate to. Mm -hmm. yun, yun po ang gusto nating ipaalala. Ano mm -hmm. po yung sabi nga natin, yung consumption habit po natin. Kailangan minsan magbago kasi hindi lang yung bili ng bili. After mong bili, at mapakinabangan, wala ka nang pake. Yes. So, dapat, bago ka pa lamang bumili, alam mo na eh kung ano ba, uh, kailangan mo ba din talaga ito, baka ito'y magiging dagdag-kalat lang, mm -hmm. or maaaring, of course, binomonitor po natin kung ano lang yung uh, dapat na nabibili nating mga produkto. The thing lang with that, is eh, um, minsan po, yung pag mm -hmm. Tayo yung nagiging problema pagdating sa disposal. Opo. Ngayon po nakikita natin na yung mga local government units, ah uh, meron din silang initiative ngayon to ban single-use plastics yes, and uh -huh. even sa paggamit po ng plastic straw. So big help na po ito sa pag-atima natin ng sustainability. Ang, uh, ako I'm proud to be from Quezon City dahil ang uh, isa po single 'yan o single-use plastic, oh, single -use, uh, plastic yeah. ay uh, yan po very strict talaga ang uh, Quezon City on that. And also Makati now. now okay. So, ito sana lahat na po ng uh, bayan. Okay. Doon na po tayo. Dito na tayo mga kapatid sa ating oh, it's 10.58. So, wala na po tayong oras. Ano ba tong hashtag consumer PH? Yes. Ah, uh, okay. So, sige, may sige, mga sige. Uh, advocacy programs po tayo sa CIPAB. Uh, isa po dito yung Consumer PH. Ayan, uh, kanina. Yes kanina, po. No? Online po siya sa Facebook, Instagram. Uh, gagamitin lang yung hashtag Consumer PH. So, naglalabas kami ng mga social cards. Also, to raise awareness. Kasama mm -hmm. po siya sa consumer education na rin po namin mm -hmm. sa mga netizens naman. Mm -hmm. Yan. And then also, we have the e-presyo. Okay. Yun. Yung sa e-presyo naman, it's the online price monitoring system uh, ng DTI. So, yung mga... Um, na minamonitor ng Fair Trade Enforcement Bureau at saka ng regional offices ng DTI dito po natin makikita yung mga presyo malalaman din natin dito kung ano yung pinakamura yeah in addition so, uh, to that I uh, would like to emphasize that we are monitoring the basic, basic and prime commodities you know kasi mahalaga po na ang mga consumer ay marunong din Uh, mag-monitor ng mga ano natin, BNPC mm -hmm. products. Mm -hmm. Naku, ibitin po tayo sa oras, alas 11 na. Marami pong salamat, Ms. Thea, for joining us. And, uh, Director Tolentino, thank you for Michelle, joining us. Cheryl, kailangan batiin ko itong mga tao na to. Number Sige. one, si Maril Villegas ng Santo Tomas, Batangas, si Hello. Joyce, ang SIPAB, OYUSEK Family, ang mga kaibigan ko sa Tagaytay, at ang mga tumutulong sa amin na LGU sa NCR. Sa inyo po lahat, maging mapanuri at maging responsable consumer po tayo. Makiisa po tayo sa pagdiriwang ng World Consumer Rights Day on March 15 na isa-celebrate po sa March 16, Monday. Ayan. Thank you. Bye. Kung may, kung may reklamo po o for consumer complaints, pwede po kayong tumawag sa DTI hotline 1384 or mag-email po sa consumercare at tti.gov.ph Yes. Thank you. Thank you, Director. Salamat po. Thank you. Mga kapatid, marami pong salamat sa inyong pagtutok. Ako po yung magbabalik bukas sa Perfect Morning, alas 10. At syempre, mamaya po, ang uh, aksyon na one balita Pilipinas. Mamaya pong alas 7 ng gabi. And of course, sa totoo lang at 7.15. Huwag kayong bibitaw. Susunod na kwentong kutsara sa so 1PH Signal Channel 6 at Action Solution, Kasama si Mon Gualvez sa Radio 5 at FB Live. Have a good day everyone. God bless. Hey.